about, hindi lang dito sa Philippines, but also internationally, guys. And itong product na to, parang naging instant sensation siya, guys, because of a one Facebook post na isang Facebook user na sinasabi niya nakatulong daw tong product na to para mawala yung kanyang acne. Always sold out na siya sa healthy options. And as you can tell from the title, I am going to be sharing with you my 4-week challenge while using the Aztec Indian Healing Clay. So if you want to know my thoughts and experiences about this product and worth the hype ba talaga to or not, please keep on watching. Alright guys, sinabi ko nga sa inyo kanina, diba, sa introduction, ginamit ko tong product na to for 4 weeks. So, every weekend ko siya ginamit, guys. And as we go through along this video, is sasabihin ko sa inyo yung aking experiences while using it. Ito yung itsura ng packaging niya, guys. Again, makikita nyo dito, Health and Beauty Aztec Secret Indian Healing Clay, world's most powerful facial deep pore cleansing, and it has 100% natural calcium bentonite clay. So, ito yung itsura niya. Nakalagay siya sa isang plastic jar tub, and ang sizes nito is 2, guys. So, ito yung 1 pound nila, and then meron din sila no 2 pounds. Pero yung 2 pounds, guys, hindi ko alam if locally available yun. Pero ito yung usual na makikita ninyo na binibenta sa healthy options. This is retail for 525 pesos, and nakuha ko tong akin sa healthy options na EDSA Shangri-La branch. So, ano nga ba yung product claims, guys? So, as you can see here, sinasabi niya, it claims na it is the world's most powerful facial, and nakikita nyo dito na magbibigay siya ng deep pore cleansing. Dito naman sa other part na to ng packaging or like yung claims, makikita nyo dito naka-bold and red, all caps pa, nakalagay na you will feel your face pulsate. Kaya ako to binili, guys, kasi syempre, first of all, na-curious ako. Nakita ko rin yung Facebook post na yon na sinabi nga nung user na yon na ito raw yung nakatulong sa kanya with his acne problem. Alam niyo naman, guys, diba, if matagal na kayong subscriber dito sa channel ko, matagal ko ng problema yung acne, and nitong mga nakaraan nga is nagkaroon ako ng regular acne breakouts. Kaya naman, makikita ninyo sa aking mga bare photos from last quarter ng 2017 up until now, meron pa rin ako mga acne breakouts, and then nag-iwan siya ng maraming acne marks. Ganyan yung itsura niya, grayish green, and then sobrang finely milled niya talaga. So marami ako nakikita, guys, sa internet na nabebentahan ng peking Aztec clay kasi nga naging sobrang hype about siya. So parang ang daming lumabas sa mga peking Aztec clay. So kapag bibili kayo, it has to be parang grayish green, tapos finely milled siya. Halos para siyang coaty air spun. If like nakagamit na kayo, ganun siya ka finely milled. So, yun, wala siyang other colors. And then, yun. Paano nga ba ito gamitin, guys? So, to use this, you just have to mix equal parts nito clay sa water or apple cider vinegar. Personally, guys, I like to use this combo. Silang dalawa, and usually, makikita nyo na to sa Mercury, guys. Medyo, dati mahirap siyang mahanap, pero ngayon meron na siya sa Mercury, meron na siya sa Robinson's Robinson's Supermarket, at kung ano-ano pa. Ito yung gusto kong ginagamit since acne prone nga yung skin ko, and isa rin ang apple cider vinegar, sinasabi nilang nakakatulong mag-prevent as well as magpakupa ng acne breakouts. So ayan, nagmi-mix lang ako ng equal parts. So after nyo siya i-mix, guys, i-leave nyo lang siya for 10 to 15 minutes kapag medyo sensitive yung skin mo, pero kapag hindi naman, you can actually leave it for around 20 to 30 minutes. After that, guys, makikita ninyo na nagbubuo na siya sa face ninyo, and mararamdaman nyo talaga yung pulsating effect, or yung parang kinukuha niya talaga lahat ng dumi ng face nyo, kasi magpapulsate talaga yung face nyo. What I mean by pulsate is parang tumitubok yung face ninyo, tapos sumisikip yung clay sa face nyo, and then magka-crack-crack na siya, and titigas siya kapag okay na siya. So definitely, guys, totoo yung nakalagay dun sa
product description na you will definitely feel your face pulsate. Tapos, kapag tinanggal mo siya with lukewarm water, makikita mo na medyo magre-red-red yung face mo. Medyo mas maraming redness kapag medyo sensitive yung skin nyo. Pero don't worry kasi matatanggal din siya. Based on my experience guys, yung pinakaunang beses kong ginamit si Aztec Clay, napatagal ko siya sa face ko for 20 to 30 minutes. Kaso, habang tumatagal ko siyang ginagamit, parang naging somewhat sensitive yung skin ko. Kasi, kapag hindi mo siya na-rinse off after 10 to 15 minutes, nagiging sobrang makate siya. Tapos, as in sobrang makate, di ko alam if na-experience nyo na rin yun, if nakagamit na kayo nitong Aztec Clay. Pero sobrang kate niya na kailangan mo na talaga siyang i-rinse off. I personally like using this weekends lang. Kasi for me, medyo matrabaho yung paggamit sa kanya. Kasi nga, kailangan mo pa siyang i-prepare manually and then kailangan mo pa siyang antayin na matuyo and all. Tapos, kailangan mo pa siyang i-rinse off ng warm water. And then, also, yung sabi kasi dito, or like yung iba, sinasabi nila na ginamit nila to everyday. So, feeling ko ako, if tatanungin ninyo ko, I would not recommend using this everyday kasi parang magiging masyado siyang harsh for your skin. Imagine niyo if like everyday nyo siya gagamitin, everyday din mamumula yung skin nyo, everyday din siyang magpapulsate and all. So yun, feeling ko magiging irritable yung skin nyo if like gagamitin nyo siya everyday. Kaya ako, I really prefer personally to use this only on weekends. Naging effect nitong Aztec Clay sa aking skin. Feeling ko talaga after ko siyang gamitin, sobrang squeaky clean ng face ko na parang alam mo yung feeling na linis na linis talaga yung face mo, tapos parang wala halos natirang dumi. It actually feels really smooth and parang feeling mo may somewhat tightening ng pores, pero very saglit lang naman yung effect na nun. Masarap siya sa feeling guys, especially kapag after ng lukewarm water, ginamitan mo siya ng cold water to close your pores. Tatanungin niyo ako regarding my acne. Guys, as you can see in the photo is meron pa rin mga recurring acne as well as nadagdagan din yung acne ko all throughout the 4-week challenge na ginamit ko siya. Katulong siya mag-subside ng redness ng acne pero hindi siya yung parang completely get rid of my acne. Hindi siya ganon. Hindi siya overnight miracle, guys. Pero nung ginagamit ko siya, guys, naramdaman ko na nag-dry up yung acne ko. Makikita mo na mas mabilis siyang matuyo. Feeling ko, guys, ang explanation dito is that marami rin kasing environmental factors na kailangan natin i-consider why tayo nagkaka-acne. It's not just one major cause is clogged pores. Hindi lang naman yun, diba? Sometimes, genetically, mapimple ka talagang tao or it's because of pollution, diba, stress, is nagkakaroon tayo ng acne. So, parang feeling ko nung ginamit ko siya, hindi lang naman, natanggal niya yung dumi sa face ko. But then again, may several factors pa rin I have to consider na kaya nagkakaroon pa rin ako ng acne. Pero ito guys, ang pinaka nakakatuwang experience ko while using this product. Alam nyo ba, sobrang malaking kasalanan to. Pero 2 weeks ako hindi nakapunta sa derma ko para for my monthly facial. Ito yun, syempre guilty ako, diba? 2 months ako hindi nakapagpalinis. Tapos, nagulat si ate kasi sinabi, diba usually kapag magpapalinis kayo, tatanungin ka niyan, ma'am, kailan po kayo huling nagpalinis? Or like, first time niyo po ba, ma'am? Ganyan, diba? Chichikahin kayo ng naglilinis ng face. So, sabi ko sa kanya, ate, sorry. Pero, 2 months na akong hindi nakapunta ng derma. Kasi nga, medyo busy ako ng mga past months. Tapos, edi yun, di na siya. Usually, diba, ang full na facial treatment would last you for around 1 hour. Tapos, nagulat si ate. Sabi niya, ma'am, sigurado po ba kayo na hindi po kayo nakapagpa-facial for 2 months? Sabi ko, ha? Opo, ate, why po? Tapos sabi niya, pinakita niya sa akin, di ba usually papakita sa inyo yun? Pinakita niya sa akin yung mga nakuha niya sa face ko. And alam niyo ba guys, halos konti lang yung nakuha niya. Tapos sabi niya, ma'am, seryoso? Tapos nagulat din ako kasi
hindi ko ina-expect. Ina-expect ko talaga na sobrang dumi ng mukha ko, clog na yung face ko, and kailangan ko na talaga magpunta sa derma kasi nga, ang tagal ko nang hindi nagpapalinis. Tapos, yun, parang sabi ko, nakatulong talaga tong si Aztec Clay na malinis yung face ko, or talagang it really gives you that deep pore cleansing na pati si ate sa derma nagulat kasi nga sabi ko sa kanya 2 months na akong hindi nagpapa facial treatment. So yun, nakakatuwa siya. It's something na is really true to its claims of deep pore cleansing. Overall guys, I feel like that the Aztec Healing Clay is definitely a good addition to my skincare as well as skincare products kasi nga because of its deep cleansing property. Again, it can slightly help you with your acne problems, but then again, do not expect an overnight miracle. Kasi nga guys, hindi lang naman isa ang root cause ng acne. Maraming several factors yan guys na kailangan natin i-consider, pero definitely isa to sa mga product na makakatulong na malesen yung redness, swellness, at saka yung makapag-dry up siya ng pimples nyo. And finally, ang tanong is it worth the hype or not? Definitely guys, this is worth the hype, and definitely it